And guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional, Agadigo City. Dari lah, biar kita yang rumah. Di ba ka mo inom, sir? Ini wala tuga-tuga na. Yung undang nakaginom? Wala mo niundang, wala na okasyon lang. Pero may inom pa. Oh, yung Wala pa masiro. ini na yung kaibigan. Sigarilyo. Naalang. Sigarilyo inom, hinahinit at undang ha. Oh, Kaya, wala debate, di na sa maayo, ha? oh. Kuyaw kayo nagtumoy. Ha? Hindi lang tayo ng undang di magpuro. Ngayon lang go, customer tamang ka. Oh. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko ha, kay importante kinis ng kalawasan ako ngayon sa mga karon. Oh. Dili lang para sa mga apel pag ko. Apel si ma'am, gabi na sa tuwang viewers. Kani dire kung mapakamasayod, kung balay-balay sa uric acid, Oh. kani sugar. Uric acid, kani sugar, ha? Dili kini sila parehas. Mao ni top 2 nga madungog na to, no? Sugar, uric acid, top 2 na nga mga gahi kay na siya. No, so kaning uric acid, nadir ang sigarilyo inom. Oh. Soft drinks, kape, juice. Kung asang daghan, di pasulod sa itong lawas mo na yung mapiktahan sa tuwa, ha? Renondo kay pa. Magsigong permanente. Hangin lang yun, sir. Hina lang. Ilang taon. Di pa yun dahil, no? Bisig di ka mo pon. Hinay-hinay kundang, ha? Di lang ta maglalis, pero wala din ay anto mo yun, ha? Pilde kita. Parte ka pa pilde. Hindi na to ni bungkagon, magkadugay, mubugat ni, ha? Ilang taon ko na. Ano osteoarthritis na, ha? Oh. Mo ni makapasungkod pag matiguang ta kani. Mawala ni itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Gabi na gidyo lang mang loob. Sakit gamay? Sakit to dre, sir? Sakit naging ano ko dre? Dre. Sugar. Uric acid, sugar. Kalimot ha.
ka musukulukulan? Ah, Di ka musukulukulan ng masero? dili. Butas mo ko. Di ka musukulan na sir, kaya dagan na kayong driver, dagan rin. Hindi nakadrive. Butas ko ko. Dili po. Magbutas sa dili, di ka pwede musukulukulan. Para na siya ay. Udah puro. Kaning lang, kagod na. Ayun, dogay pa po. Gawa na siguro ka ng wala ka rin guys, kadlaw. Bisan ba? Wala puro. Hindi po na. Hindi pa makina. Oo. Ah. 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 Sakit gamay? Ha? Ah, okay. Ah. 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 Ano kay Facebook ma'am no? Wala, wala akong cellphone. Wala siya. Ano kay Facebook? Wala ko na ah. Papalo niya ma'am para makita niyo sa Facebook. Ano niya? Eric Hilot ang traditional. Eric Himet ang traditional. Bilang. Nagkulas mong anak Para mo. makita niyo mo. Magawas man eh. Nalimutan ako. Hmm? Hmm? Bueno,
sayang. Kira, Oo. salay na gyud. Talo kita sa kay dahilanan eh. Dili lang kay Hilo, tatapong katansan, kay Hilo lang. Ito na panigarilyo